So guys, ay gagawa tayo ng exercise. 1. Mag-exercise tayo ng mga 1 minutes. So mahirap siya ha? Mahirap naman siya eh. Ako ang mananalo sa race nito. Pero parang gumagaan yung pakiramdam mo pag ginawa mo 3 to. beses na akong nanalo. 2 pa. At maninigarilyo ako ng kuhiba sa mayan. Ang sarap ha? Magaan pa talaga yung pakiramdam mo. Pag-isipan niya ni Frank. Dahil wala na ako Maganda kasi mag-exercise. sa lugar na ito. Baka siya na Ulitin ko lang ha, maganda yung pakiramdam mo pag exercise ka. So, gawin naman natin ang simula sa oras na ito. Huwag ka yung nang push up na isa. Yan. Isang driver lang ang lalabas sa racetrack ng buhay. 70 million na ang natutulog. Samahan natin Lalagyan sila. muna natin yung Subscribe push-up na natin. sa final stage ngayon. Karangalan na maging navigator nyo, sir. Ako nga Tama pala na. Wala na tayong oras para magkilala. Model 7 Russian States Armory RPGs. Armor piercing, self-arming accurate to 1,000 yards. Mga 1 minute din siya ulit guys. Hindi ka naman nakikita. Uy, binago. Hindi ka nakikita. Hindi ka pa rin kita. Nakita ka na. So mga 1 minute lang siya guys. Bilang inspiration. Unreleased papers. Mayroon. Quemado na yan. Ang gagawin ko lang, umalis ng racetrack ng Medyo mahirap siya guys. at manalo, syempre. Pero kung ikaw nga ang manalo, isipin mo rin dumito ka na lang. Bilang Frankenstein. Kasama ko. Yun guys, tapos gagawin din natin ang yung mag-stretch ng kamay. Gawin natin yun guys. Pinakamaganda. So guys, ito yon yung mag-stretch ng kamay natin. Ito yun guys, pero Pag-isipan madali lang siya. So, pagkatapos na ito guys, mag-like and subscribe na rin kayo. Ano ito? Munting modification. So guys, ay, Ang sabi ni Hennessy, mahirap kapag mananalo talaga ka, siya. dapat kitang pigilan. Talaga? Kasi bata pa ako. Kaya hirap. Parang sa atin nakabuntong ang problema. Kaya gawin mong dapat gawin. So guys, Drive. ay, hirap niya. So guys, umuulan eh. Mga bata. Interesting. So guys, gagawin natin ang pagpaikot ng ulo. Next, stretching. Ito yun guys. Una ka lang yung iikot ng ulo mo. May lecture sa Mandaroon. I-activate the sword. Pagkatapos nito, mag-like and subscribe na rin kayo ha. Ano ba? So guys, maingay yung TV namin. Maingay yung TV namin guys. Lane shield sa unahan. Ano ba to? Anong mangyari? Ini-deactivate ni Hennessy. Ruha. Mamaya gaya magzuzumba tayo. So guys, naikon na natin ang ating ulo at para matatanggal. Kasi mahihilo ka pa yung So, ang next natin na gagawin guys, ang